What is up mga mamen? Welcome back sa Let's Ride. So in this episode is nandito tayo sa may Makati, sa may Handlebar. So meron tayo ngayong bike night kasama ang mga Mad Dogs at yung mga ibang grupo din. So nakikita nyo sa akin likod is puro mga big bike, Harley Davidsons, mga Indian, mga Honda Steed at iba-ibang klaseng mga motor. So nandito sila, papakita ko si Sir Don. Alright. So ito yung mga motor. As nakikita nyo is may Keyway din tayo dito, may Rusi Classic, iba-iba ng mga motor, super light, may Lifan din, Harley, iba-iba. So sa bike night, gagawin na to every month. So ito yung Triumph bracket. So ito yung Sir Erwin na ano kay Matthew. So as you can see, the bikes mostly Harley Davidson. It's like 80% ng mamabay is Harley Davidson talaga. Harley. Renegade, if I'm not mistaken. Renegade Commando. Yeah, tama ako. Renegade. Road Warrior, Sir Azil. Tribute to Sir Azil. Tribute, of course. Yan, dami nga. May mga chopper din na build dito. Ayan, mga chopper build. Harley. So ngayon mga mamen is makikipag-cheers tayo sa mga tao. Bago sumasyat, siyempre, para masaya. Cheers! Cheers! Prost! Prost! Punya Rangers yan, idol ah! Ayan mo lang! Alright mga mamen, so medyo wasted na pero may pang-uwi tayo syempre. So ngayon uwi na tayo. So yun lang, nakita nyo naman kung gano'ng kasaya itong Tambay Nights. Bike night here in Handlebar dito sa mga Mad Dogs, alright? So next time meron din ulit kami, magpo-post kami sa mga groups. Keep updated, magpo-post din tayo sa page natin. So thank you very much, ride safe, see you soon.